sa sining aton channel Pirot Haranista, pagkatulong naman kita sa pila ka mga ambanon sa pulong ng mga Ilonggo, no? Diyari, pagkatulong naman atong sa inyo, ining isa ka ambanon na nag-artikulo mga bagay-bagay. Jutay na bagay apang nagkadato, katulad sang tanong na nagkapanubo. Subong sang prinsipyo kung hindi magsanto, na isa nagkaputas na magkahililo. Ang mga bagay subong sang huluyasan, magkakalanyaki kung ibong lang tawo. The original kid kung tulog-tulog ko, kali ang kaundan sa kaimitasyon. May mga bagay paghigugma, may mga talaksan sultiro dalaga. Sa unang timpo kung magpangasawa, magihal kapit sang kahoy kag sa tubig maagwada. Mga bagay pagkalami ko, isang ano kahirap, mag-apot kitang disgusto. Kung maghintay na sa mga utso-utso, makabunga lamang sa hindi maayo. Mga bagay bilang pagpalamiya o nagkahilito, umangkit ka sa diyan. Sa jutay nga bagay kung hindi maintindihan ay tugka-tugtuban ang pagsungudanay. Mga bagay angay sa gitara, unang bagay libagon, kalawit kiti kanta. Bisanin sa tupa ang imong anuta, kung pamatian daw makatalaka. Bagay angay sa gitara, unang bagay libago, kalawit kiti kanta. Pangod kung libagon ang bagay sa gitara, kung pamatian daw makatalaka. Ang bagay sa gitara kung pamatian daw makatalaka. Okay, no? Ang ula-ula na ito ng tulong sa inyo, no? Ang bahanon, no? Ang nagkatigulong mga bagay-bagay, no? Yari pagid, tulong pagid sa inyo, ini sa kambahanon,
nga nagatigulo ng diin ang hustisya. Ang palamang pagdiin ng hustisya para sa pigado nga mga biktima. Kung manubo lamang sa panulok sa iba, di kayong mulikan tapak-tapakumpa. Maayo lang iya ang mga manggaran, kay may abogado nga ginabayaran. Pagod kung humulag na gani ang kwata, maangkong di kayong tawag na hustisya. Kulang ka sa ihibalo, kag hindi masaklag sa atong gobyerno. Ang hustisya lamang na para sa pikado, yara sa langis sa kinakadukado. Ang tawag ng kaso kay magkatalaga, nagkaunat-unat kasubong sang uma. Kung hindi kumpleto ang mga ebidensya, mananambitong ka na lang din ng hustisya. Hindi man mapasok lang atong husgado, kay naputang lamang nila sa siguro. Kay kinaipit nila sing maayo, basi utang-utang lang ang reklamo. Taghimos ang krimen, labing nakasaksa, kung sang pansin ito sila ginasakta. Silog nga life sentence, ginakadlawan pa, pangod nagkasantig kay may manok piyansa. Panugyan lamang sa mga pamatanon, ang tawag na kaso hindi halang yun. Mamangkot ka na lang sa karong nga panahon, di na hustisya para sa pigado. Mamangkot ka na lang sa karong nga panahon, di na hustisya para sa pigado. Okay na? Ito na ang bahanon nga nagatikulo diin ang hustisya, no? Kaya tuloy mga bahanon ginadulot ginaton sa aton mga pinalangga ng mga viewer dira sa sa mga nagkalain-lain ng mga nasyon, no? Labi na kit sa kanday Ma'am Mary Cabar kayara sa Florida, at sa kay Ma'am Emilyn Pidrigusa kayara sa New York, no? At subuman sa kanday Ma'am Hel Chances, at sa kay Ma'am Jima Moneba kayara sa Singapore, at sa kanday Abian Bubuitan, subuman sa kay Abian
Fidel Arabis, no? Nagsubong man gali sa kaya ma'am o kung sa kay Inday Lori Abuela, no? Nga taga yara subong sa pano siya sabi kung sa labi na gid sa atong mga pinalangga nga naga kuan gid sa sinino nga naga suporta gid sa sining atong kalingawan, no? Kaya nagapalangga gid sa mga ambahanon ng mga Ilonggo, no? Tumanong gid sa iya tagipusoon ang mga ambahanon ng mga Ilonggo, no? Hindi gid malimtan bisan ara sa subong sa Canada, no? Isa na sini siya Canadian citizen si Toto Edward, no? Rivera, no? Mayong hapon lang o kon mayong gabi lang ngalita simple gabi ang tasinyo subong siguro alas 3:30 diri sa amon. Dira gali sini mga alas 11:30 siguro ay alas 10:30. Okay na, madamo kita salamat, no? Antes kita magpadayon, no? Yari anay ang tila ka mga shout out ikan sa atong mga kauturan. Mayong hapon tayo pero request kantilay halin sa kay Wilbert Libuna Official TV. Happy watching. Idol watching from Alcobar KSA, pa-requestan lumanan halin sa kay DJ Yormi. Hi tayo pero watching from Malaysia halin sa kay Maxi D 445. Happy watching sa kay Lemuel shout out galing sa kay Banahon diyan sa Cebu, si Judy Salvacion. Happy watching. Kag sa atong galing ako, no? Naripatan gali, no? Bala niyo. Iyan ni gali. Bala niyo mo. Kagapon dira ako sa kwan sang aga, no? Mga alas 10, no? Dira kita sa Barutak Nuevo. Naging invite kita ni Sir Eli Baltaso, no? Sa ilang kwan may sila may seminar, no, sa mga farmers, no? Mayong hapon lang da sa kaya Toto Ili o sa kay Engineer Ili Baltaso kung subungan sa kay Toto Jojo Malyo, no? Mayong hapon lang to, no? Kaga pagkahapon mga alas 2 hingagaw kami maglakat dito sa Mandurriao, no? Dira sa Anaros village, no? Mandurriao sa kay birthday ni Kwan ni amigo naton nga si Carlos Aguilar, no? Kaya bala nyo nalipat gana ko sini kay upod ko ni sang una sa Diway Iman, no? Galing na bilong sila iya sa mga competition la kita iya sa harana. Ulihi lang na ako may baluan nga gali nakilalahay kami sini Inday Cecil, no? Consilia Aguilar, no? Asawa ni Abian Carlos Aguilar, no? Happy birthday ito. Ang belated na lang din kay ti subong nga adlaw naton nga ako, ano, belated happy birthday lang. Kaga madamo kita salamat sa inyo pagsuporta sa ato. Okay, no? Yari ang ginapangabay galing ang banon na nag-artikulo ng Kanti Live. So, ito ang request basi si Tudines, hindi? Para man kayo Tudines sa Muniba, no? Hindi mo niya ang gina-request may abot o ay siya guro ka ang taway o ay siya kamisets. Yari, ang bahanon, dalay ka, no? Kung sino ang nag-request, upod gumang dua. Bukan ay batas ipinanso nakatuyot sa may sibat na iyak kinapas ang ginatuwang-tuwang problema ng bago, problema ng halugin dalawang ulo bukan ay pagpagutimalas sa patok ipangkas tugay kitpagkas inabutan sa ulan inagyat ang ganas dito kat sinampay sa puno sang pugnay sa puno sang pugnay may nagkakagabi may nagkakagabi mga kulunani nulong sa kalisod nulong sa kasabi puwertas ang gitara dahil sang sanggili puwertas
Werdas ang gitara dahil sa sampini. Amakit lang ang pulong sa iya kasakit. Iya palagi ang may kalyo sa mundo. Ikan sa manikyo, ikan sa pitikyo, sa may lutiparo. Upang pilay ko pagkatimalas. Sa pagkipang kastugay kinwataas. Inapukan sa ulan, nagkandaganas. Dito kag sinampay sa puno sang pugnay. Sa puno sang pugnay may nakakagabi. May nakakagabi mga kulong lakmi. Tulong sa kalisod, tulong sa kasakit. Werdas ang gitara dahil sa sampini. Werdas ang gitara dahil sa sampini. Amok lang ang ulong sa iya kasakit. Ang iya palagi ang may kalyo sa mundo. Gikan sa manikyo, gikan sa pitikyo, sa lutiparo. Gikan sa manikyo, gikan sa pitikyo, sa may lutiparo. Aral na no, ang nag-request no, patas na ta no, nabaitan ko na. Diyan ito may isa pa kong utang. Nag-arap pang nabay sa ngabahan ng nagatinulo, handumana. Swerte ko pala ini ay ba't sila'y akong kapalaran. Di mo ako naging bayaan sa halapantay. Nagkalalauran sa diin kong nabalabang itaon. Ang matamis di mo napulong. Tulong mo nagitugan sa akong nakapag-alipay. At nakipusoon kapuhin ko sa karoon, isa na luwang dagatong. Napuputan ko git na pagkapatulong. Kahit hindi nalawas, isang anong dangatong pagkasungkong sakit. Swerte na ako. Yari ang singsing ko pag-una. Ang turawan mientras buhay kita. Ilway ikaw sa iyong paglarga at pagkaliban sa pagkasang iba. Bilang isa'y nakatulawan sa kalipay na tugin sa luhaan. Kalipay na wala'y
sa mga pagpapili na hanggang mo sa karoon, isa na luwang lahat. Napuputulungin nga pagkapatunod ay hindi nalawas isang tangan pagkasumpong sa sertinado. Yani ang singsing pagkunan Pagkurawan mientras buhay kita Iluway ikaw sa iyo paglagat ang pagkalipan sa puwersang iba. Ilang sakit ang katulawan sa palipay na tuwing sa luha. Palipay na wala'y katapusan at pag-ibig na hanggang palipay na wala'y katapusan at pag-ibig na Okay na? Yara na, no? Nagdulong ko na sa inyo ang inyong mga gipabay, no? Antes na makita namin pa na yun, kuway-way na inyong lagan, no? Okay naman na kita. Sige pila ko mga shoutout, ikan sa itong mga kaupuran. Mayong hapon manong pirot kamusta lang sa imo kag sa tagawasa balinong Joe Mark. Happy watching lang no ah. Okay lang. Mayong hapon idol pirot shout out lang ang pamilya Conde sa Bilig nga Iloilo, Bilogor, Bilog nga Iloilo, halin sa kay Julius Conde. Happy Kung watching. nag-square, abot ang Iloilo, bilog, di ba kung ga-square? Mayong hapon tayo request na isang bulak nga magayon halin sa kay Baet. Happy watching. Happy watching sa kay Ella Lumangtad. Mayong hapon. Mayong hapon watching from Pavia halin sa kay Annalisa Titong. Happy watching. Mayong hapon tayo pirot pa request si Papa ka baile. Salamat po. Pa shout out na rin po from San Jose Antique halin sa kay Juni Solas. Happy watching. Tayo pirot mayong hapon permigid ko galantaw sa imo pagkanta halin diri sa Dueñas. Pwede ko ka request tayo pirot sang kanta nga Tamasak. Hindi niya sa tamasaki mo nga pala, yan ang barutak timsong ha. Yan, joke lang ha. Ito mo yan, naliagan mo. Karon ko na kung may time, request nila kung si Judy nga request kang malakat ka na gali. Mayong aga na siyang kagtatay, kumusta na kamuda pila ka live nga wala ako kalantaw daw na hidlaw man ko ba hambal ninong Eduardo Rivera. Happy watching nong. Happy watching lang. Shout out lang ko na sa mga pakaisahan ni Johnny Solas dyan sa may San Rafael Labos family. Mayong hapon idol pirot Julius Candy watching from San Joaquin. Request ko gali ako ang namunit paborito gid kaapo ko nga kantahon kun magturog ah. Pasensya ka mo gali ata isang nag-request ng baile no kay way nato na ma-review. Gabi pa hindi na ako kanta yan sa anak ko. Kung mag-abot galing siya di, magpanat. Amo lang ko request isang baile. Nalipatan ko na ng mga lyrics mo. Yeah, sige lang anay.
Antes gali sina, diari na lang ana yo. Instead sa ang baile, ari na lang ang sinumpa o ko na kalimtan mo gidaya. Sinumpa mo gani sa tuta kag sa langit. Ngayon mo ang ulungan sa tanan kag kasakit. Sa dakong kalipay nagpatigil ang pusan mo. Sinto man ang magtutong nabayaan mo ako. Daw sa mapihak hininga kong tukha sa pagsikway mo. Sanggog na ko daw halos maghimatay sa dakong ang kalistanan. Kag ang mga palamang tutalon kalimtan kinaihan. Mapungkong mahigan sa katrina hiligan. Ang pinpilin mo nga laratwan ang akong ginawa. Bisan sa pagtulog hindi ko ikaw malintan. Ang pamangkot sa kaugalingon kalimtan kinaya. Daw sa maghihap hininga kong dukha sa pagsiway mo. Sanggog na ko daw halos maghimatay sa dakong mga listanan. Kag ang mga palamang talon kalimtan kinaya. Mapungkong mahigan sa katinga hiligan. Ang pinpilin mong nalalawan ang akong kinaulan. Bisan sa pagtulog hindi ko ikaw malintan. Ang pamangkot sa kaugalingon kalimtan mo kinaya. Ang pamangkot sa kaugalingon kalimtan mo kinaya. Okay no? Ano ito no? Ang ginato. Ano tagay itong request na kina? Sige lang eh. So, dahil mga tao, narin na lang. Instead sa itong ilang agit nga bay, yari anay no? Dulong ta naman sila dapat git maghalo.
Katalis sa paghigop manay, amang kapalit kung maghihilayo tayo. Tumili lamang sa kapalaran ang mga kapatid na atong mapatiyagan, pasobra pa sa papyan. Ang tumalang buo daw hindi mahampan, hinaling lang nakatuwad na daw tulo sa ulan. Umiwal na gani sa sulod sa lugha, katulad sang bahag, katulad sang balong na hindi mapunta. Kanungkit lamang sang aton pagtimuhan, sa atong nga malambot ang tuktok sang himaya. Laginan ko ng kalipay, may kapit makaka, magapanigid lamang, magaanigid lamang sa masulong na luha. Soltero talaga, dapat git nga maghalong sang pagnubyan yung nga hindi matarong. Kaysa likod ni kalipay, si kasakit na kahugtong. Nakakulat lang sang timpo, nakakulat lang sang timpo kung saan ko katakihan. Ang dumalang buo daw hindi mahampan, hinaling lang nagatuwa na daw tulo sa ulan. Umiwal na gani sa sulod sa lugha, katulad sang bahag, katulad sang bahag na hindi mapunta. Kanungkit lamang sang aton pagtimuhan, sa atong nga malambot ang tuktok sang himaya. Lapinan ng kalipay, may kapit na takha, magaanigid lamang, magaanigid lamang sang masulog na luha. Soltero talaga, dapat git nga maghalong sang pagnubyan yung nga hindi matarong. Kaysa likod ni kalipay, si kasakit na kahugtong. Nakakulat lang sang timpo, nakakulat lang sang timpo kung saan ko katakihan. Nakakulat lang sang timpo, nakakulat lang sang timpo kung saan mo ka atake.
Uy, ito no, ang paano, ginapang ano lang na to na ngayon, pasidya at mga pang request na to, kaya pwede natin ma-review. Kaya, kapin pa daw, sipat-sipatan na natin lagi, hindi natin kanta. Iya, ang anak tate, sila na yan. Sa sunod lang nga rin, ipanong ko lang na, i-reviewin ko pa. Antes na magtawag pa na yun, nari naman nanay, ang pila ka mga shoutout. Mayong hapon sir, pero watching from Espoo, Finland. Mayong hapon lang da sa mga family ko sa Pasig City, halin sa kay Lowy. Happy watching. Tay Pirot palihog shout out kay Nuno Abno kag Bido watching from Agahon. Salamat tay Pirot halin sa kay John Patrick Bartolome. Happy watching. Shout out sa kay ng Gemma Moneva. Happy watching. Okay, dali on na no? May nagpangakay ginasang ang barong na itong ano, no? Taga Tamasak, no? Para gid sa imonog sa taga Dinkaw, taga Dinyas. Ari, idulong sa inyo ang kabayo ka, taga Baruntak na ibo. Ang bahanon mga artikulo, Tamasak. Sa puso alay, tinatawag
Bakit ako seryo siya ang nakikinto? Kaisip ang naghari sa paugali mo. Ako't maluwas ng tinaw sa kaumsang katsila sa pagkauli mo. Patis ang asunto sa panwasang tumangkas. Gobernador General nagpadala sinusulat. Mulat ng minuto nga sa tumalutan. Nalangin parutak mo ito habang hanti kailo kita masak na kabayo. Bilikat natapos hindi nakasaysayan. Istorya ng maratas nalutan. Kabayo lang sila masakapang nanging pagkadista. Nanging talanong liyon sa mga nagasunod. Mga kaliwat na to. Okay, no? Ito ang bahanon na nag-artikulo ng Tamasak, no? Yan ito gali, no? Itulot rin natin sa inyo yung isa kang bahanon, no? Na napapakita ko tayo, ha? Diba? Ang pangabay gali sa ano? Taga Sibura. Ara ka na sa Cebu, gano'n galing, ling-ling-ling, yapon na sang itlog sang truck, no? So kaya sa atong umaga, no, si Judy, no, para gid sa imo ini hambahan, no, kay naglakap ka sa Cebu, kaya para gid sa imo. Malakad ka na galing, bayan mo na ako. Wala ka kadungdong sang kalulong na santo. Ikaw ang tulong sa unang ating halos hindi ka magkaroon kung wala pa ako sa akong napapanta. May nasumunan ka kay bisan sa pagkansyon ko, wala ka nagkatipan. Apang kahian mo kung matis gusto ka, ay dili naton swerte.
mga batuan masakit sa dulan ipangamo yung permi sa labing kamhanan kapay nga makilayo ka sa mga nalalatan itulog ko sa ilo ang ilo kahilwayan isang nabahugan kag masakit sa dugan ipangamuyo permi sa labing kamhanan kapay nga mahilayo ka sa mga nalalatan kapay ka mahilayo ka sa mga okay no? Ito no, ang pangabay ng mga bano no? Para gid sa inyo itong nagpangabay no? Yari naman nanay, kailangan naman nanay ka shout out no? Kung may nabilin. Check ka mo kay medyo na naman ang tutula na ito, pinaka nagulpihan ka sa diabla. Nag-count sa sandiya nga pag naghapan sa naghahalin sa sulod sang rep. Wow! Ano yung sang call, ginawa ko lang kapag ano ba? Nagaskan tutumlan ko. Ganda kayo doon na urumpawan gamay. Okay lang? Balbal ang kulpirot hambal ni Jose Edwin Danosos. Pa-request na lang gali tayo pero kakampo nila Joe paborito gid ni Papa halin sa kay Juni Solas. Shout out sa kay Galieto Lonasa niya sa may Gimaras. Happy watching. Pwede rewat ka request tayo pero namunit sa pangpang sang gugma kag pwede pa shout out tayo family Mendoza sa Banwa sang Duinya sa sa kay Mendoza PH. Happy watching. Dira lang may mga Mendoza. Dito sa amo sa Limerina mo Mendoza. Sa talan ng mga Mendoza. Hello Tatay Pet, gandang hapon. Shout out ako Team Baldogan TV at pa-request ako Pilipinas. God bless Tatay Pet talon sa kay Gmar Piano. Happy watching. Okay na? Pwede yung kaya, karong gamay lang mga tagwa to sa inyo. Okay daw. Ha? Lagyan to lang eh. Yari ang bahanon na ginapangabay. Ang kampo nila dito. Sa higit sa sapang sa kampo nila dito may tuliting manok na kinaalado inaling pumalapit isang ulitaw nang nahas magsula sang kamot yang dinintas ang apa sinulat sang binasa sa ulan na mati ang bungo istigo sang ukot sa pagkamatuo ang ating lupot kay kinuha ang gitara nagmang kinalipay kinuskus ang ikaw ang taso ng tatay umakot ang sungit kinantahan lulay ay pagkakabihan amok nagsabay kung na kung matong
Okay na, may ito na ang mga banon na gitulong natin sa inyo, no? Nagtulong kung namunit, no? Tapos, bilang pagkatapusan natin tulong sa inyo, hindi mo banon naging pangabay Pilipinas ang lumaso. Virus ng labing-talitan nga nagdalas ang paglalatan ang halip mo sa kalimutan pinasumpas ang mga Pilipinas gahilibin sa natang pransang Pilipino halos tanan masinunod ikot man adlaw gabi wala si mahimo kundi matangla sa langit at magpangamuyo o Diyos namin na manuloy ko wasan siningaw paano kinatagpuan pagkatyago dapat makilihok yun kagmag-isa ang adlaw kapulang wala si mahimo kundi magtangla sa langit kang magpangamuyo o Diyos namin na manuloy o luwasan sa mga kalalatan siningaw paano pinagtutuwang palatyago dapat makilihok yun
Okay, no? Dahil saglit ka daw ginakulapos na ito sang time, no? Sang tempo, no? Ngayon naman na ko sa inyo sang asilo, no? Dili na kita kutob. Tob naman kita sa masunod nga Domingo, no? Dili sa atong country o kung dili sa atong channel, Pirot Haranista, no? Kabay pa, no? Itugod na sa ato ni Google nga mag-promote na ito na biyang ato na fan page diri, no? Ay isang lit kaya lahat kanugod tayo sa to mga ba kanugod sa to nga 22 nga paano subong kumantiner lang kami subong sa tag na pulo ka bilog kay way kabalongi bate na ginapan nato, no? Ang ato na biyang sa fan page ang iya tigulo na hindi na siya mga Pirot Haranista kundi na mga ambahano ni Pirot na pag kuha ninyo ang mga ambahano ni Pirot na amo gina sila yung makita ninyo na ang sa YouTube dili sa atong channel Pirot Haranista sa Quiapo. Ano mo be? Kay na parang kita mo nalagpatan kita sa mga scammer. Okay, maraming salamat, no? Karmayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Bye-bye.